Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kung bakit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Hi mga Serjents! Ayan. So ngayon, ang pag-uusapan naman natin ay patungkol sa mga volume. Itong volume natin na talakayan ay hinati natin sa dalawang parts. So una itong about cylinder, prism, and cube. Yung pangalawang part is all about cone, pyramid, and sphere. So sa ngayon, focus muna tayo sa cylinder, prism, and cube. Kung paano kunin ang mga volume nito. Ngayon, pag kasi sinabi nating volume, ito ay patungkol sa amount ng space na na-occupy noong ating three-dimensional object. Okay? So, gaano kalaking space yung na-occupy noon. Pagka pinag-uusapan natin ng volume, ito yung mga symbols na dapat nating matandaan. So, una yung capital V. It stands for volume ng ating solid figure. Okay? So sa formula kasi lagi natin itong makikita. Yung capital B, it is area of the base. Okay? Kukunin natin yung area ng base pag capital B. Pagka naman lowercase h, it's height. Okay? Yung height ng ating solid figure. Nandyan din yung lowercase l for length, small letter w for width, and small letter s for side. Bukod dyan, meron pa tayong small letter r, which means radius. So, pag radius, patungkol na to sa mga circle. And pag nakakita tayo ng small letter e, it means edge. So, ito yung side length ng ating cube. Nandyan din yung lowercase b. Anong pinagkaiba niya sa capital B? Yung capital B, area ng base ng solid figure. Pag small b, ito ay sukat lang ng base ng triangle. Okay? And we have A. So, ito yung altitude. Kasi sa area natin, di ba, ang formula ng area ng triangle ay base times height divided by 2. Ngayon, yung height doon sa triangle, since may height din ng ating volume, pinalitan natin siya ng altitude. So, altitude is for the height ng triangle. Pagka height ng mismong solid figure, h ang kinagamit. Pag height lang ng triangle, altitude, a ang ginagamit natin. And of course, yung symbol na ito, which is pi. Ang pi is approximately equal to 3.14. So, yun yung gagamitin nating value ng pi, 3.14. Ngayon, pag-usapan na natin ang volume. Paano nga ba nagkaroon ng volume? Halimbawa, meron ako ditong circle. Okay, alam nating lahat na ang area ng circle ay may formula na pi r squared. Diba? Back on your elementary days, na-compute na natin yan. Pi r squared circle. Ibig sabihin, kung meron akong isang object na bilog, gaano kalaking space ang na-occupy noon? So, ang gawin natin, halimbawa, ayan, may isa akong bilog. E di ang na-occupy niya is pi r squared. Ganon kalaki yung space na na-occupy niya.
let's say ang area niya ay katumbas ng 10 units. So, itong isang buong bilog na to, ang na-occupy niya is 10 square units. What if patungan ko to ng another na bilog? So, nakastack na sila on top of each other. So, dahil dalawang bilog na to, it means dalawang pi r squared na siya. Tama? Or simply, ang nasasakop na niyang space ay pi r squared times 2. Kasi dalawang bilog na siya. So, kung ang area ng circle natin ay 10 square units, eh dalawang bilog na yon. 20 square units na ang nasasakop nitong dalawang to. Kung may ipinatong pa akong isa, eh di tatlong bilog na yon, tama? Which means, ayan ay tatlong area na. So, times 3 na yon compared sa ating pi r squared. Kasi tatlo na sila. Kumbaga, sa ating 10 square units each circle, naging 30 square units na ang space na nasasakop nitong tatlo. What if apat na yung magkakapatong? Diyan, edi times 4 na. Okay, kasi apat na circles na sila eh. So, kung bawat isang circle ay 10 square units, 40 square units na yon kasi 10 times 4, di ba? Kung 5, of course, times 5 na. And kung ang bawat isang circle ay 10 square units, times 5, 50 square units na yon. So, nakikita nyo ba yung pattern? Which means, what if patungan ko siya ng marami? Hindi natin alam kung ilan. Ano kaya yung magiging formula para mahanap natin yung space occupied nitong pinagpatong-patong na circle? So, kung isa lang, pi r squared. Nung dalawa na sila, may times 2. Nung tatlo na sila, naging times 3. Nung apat na sila, naging times 4. Nung 5 na sila, naging times 5. Ibig sabihin, minumultiply lang natin yung area ng square depende kung ilang circle yung magkakapatong. So, which means, pwede nating sabihin na ito ay pi r squared times n. Yung n stands for the number na ilang circle yung magkakapatong. Tama? So, kung 10 square units ang bawat isa, imumultiply mo lang yan sa n. Ibig sabihin, ilang circle yung magkakapatong. And speaking of magkakapatong, di ba pagka ang bagay pinagpapatong-patong natin, tumataas yun ng tumataas. So, nagke-create siya ng taas. In English, nagkakaroon tayo ng height. So, pwede nating instead na sabihin pi r squared times kung ilan yung magkakapatong, pwede nating sabihin dito na ang formula ay pi r squared times gaano siya kataas. Okay? So, kung gaano kataas, ibig sabihin, ilan ba yung pinagpatong-patong mo? Gaano na siya kataas? Kaya, ang formula na para makuha natin yung space nitong pinagpatong-patong-patong-patong na circle na to ay yung area ng circle, pi r squared, at kung gaano na siya kataas. Kasi kung ilan na yung pinagpatong-patong mo, which is height. Kaya, pi r squared height. And kung mapapansin niyo sa illustration, pag tayo nagpatong-patong na circle, nagiging 3-dimensional na siya. Ano kayang itsura nitong pinagpatong-patong na circle sa ating solid figure na pinag-aralan sa huling video? Ayan, nakaka-create siya ng cylinder. Okay. Ngayon, nakaka-create pala siya ng cylinder. Ibig sabihin, para malaman ko yung space na na-occupy nitong cylinder, equivalent lang pala yon sa area ng aking circle na i-multiply kung ilang patong na circle ang kailangan to create that cylinder. Or, dahil ilang patong tumataas yon, we can say that it is equivalent to the area of the circle, which is pi r squared, multiplied dun sa height na na-create ng stocks of circle. At dahil ito ay occupied space ng isang 3-dimensional figure, ang tawag natin sa na-occupy na space na yan ay volume. Which means, nakuha natin ang formula ng volume ng cylinder. Para pala malaman ko ang volume ng cylinder or ilang space yung na-occupied niya, pi r squared times height lang pala yun. Okay? Ngayon, the same is true
with our rectangle. Alam natin na ang ating rectangle, ang formula niyan ay length times width. Okay, so from that, what if meron akong isang rectangle, edi isang length times width lang yan, tama? Eh kung in-stack ko siya on top of each other ng maraming beses, ayan, so napakaraming beses. Okay, makikita natin, naka-create tayo dito ng, anong solid figure to? Rectangular prism. And kung ang isang rectangle, ang space na naka-occupy niya ay length times width, kung pinagpatong-patong yon, edi i-multiply lang natin sa kung gaano nakataas yung na-create niya. Kung gaano karaming rectangle yung pinagpatong-patong natin. Or simply, the volume pala for our rectangular prism ay length times width times height. Gaano siya naging kataas. Ganon din, halimbawa, triangle naman. Let's see. Alam natin na ang formula ng area ng ating triangle ay base multiplied by altitude divided by. Okay. Ngayon, so pag may isa akong triangle, ganon karaming space yung na-occupy niya. Tama? Now, pagka nagpatong-patong ako ng maraming triangle, so kung ilang kadaming triangle yon, ganon kadaming i-multiply natin yung area niya. At kung makikita natin, itong stacks of triangle na to ay nakakreate ng isang solid figure na kung tawagin natin ay triangular prism. Okay? And ang formula para malaman natin ang space occupied by our triangular prism or the volume ay yung area ng triangle, multiply lang natin sa kung ilan kadaming pinatong-patong na triangle or yung nabuong height. So the volume for our triangular prism is base multiplied by altitude divided by 2 multiplied by the height. O, diba? Ganun lang. So, ganun pala mga formula para makuha ang ating mga volume. Ngayon sa ating tatlong pinag-usapang volume, parang may pattern siyang nabuo. Sa cylinder, pi r squared, area yon, minultiply sa height, kung gaano kataas yung patong-patong. Sa rectangular prism, length times width, area yon ng rectangle. Then, minultiply natin sa height para makuha yung volume ng ating solid figure. Dito sa ating triangular prism, yung base times altitude over 2, area yun ng triangle. Multiplied by the height para malaman natin yung volume na na-occupy ng stacks of triangles or ng ating triangular prism. So, base sa mga formula na yun, parang may pattern siya. Pwede tayong makakreate ng isang general formula para sa ating mga prisms. Okay, pwede nating sabihin ang general formula for prism. So, rectangular prism, triangular prism, square prism, pentagonal prism, and ng ating prism-like, itong cylinder. Ang cylinder, hindi siya prism ha. Siya ay prism-like. Ito ay non-polyhedron kasi ang kanyang base ay circle. Kaya hindi siya prism. Pero prism-like siya kasi yung kanyang characteristic ay parang katulad ng prism. Ang naiba lang, yung base niya hindi polygon. Kaya siya non-polyhedron. So, pwede pala nating sabihin na ang formula ng ating mga prism at ng ating prism-like na cylinder, ang pinaka-general formula niya ay volume is equivalent to area of the base times height. So, cylinder, di ba yung pi r squared? Yun yung kanyang base na circle. Minultiply lang sa height. Dito sa ating rectangular prism, yung ating length times width ay area ng base niya, di ba? Na times lang din sa height. At dito sa ating triangular prism, di ba ang base niya ay triangle, ang area nun ay base multiplied by altitude over 2. Minultiply lang sa height. Yun pala yun. So, the general formula for prism and prism-like solid figures is volume is equivalent sa area of the base times height.
Ngayon may 5 tayong pag-uusapan na prism and prism-like solid figures. Una, triangular prism. Nakita natin kanina, ang volume pala niya ay equivalent sa base multiplied by altitude divided by 2 times height. Then, what if rectangular prism? Nakuha din natin kanina yan. Volume of a rectangular prism is equivalent lang sa length times width times height. And paano kung square prism? So alam natin, di ba ang area ng square ay s squared? Which means for the volume, it's simply s squared times height. And ayan, what if cube? So again, ang cube natin ay isang special case ng prism. Prism siya kasi may magkamukhang bases, kaso sa ating cube nagkataon na lahat ng mukha or faces niya identical. Kaya kasama rin siya sa tinatawag nating platonic solids. Ngayon, ang cube of course para lang yung square prism kasi ang base niya square. So s squared, tapos may height, s squared height. Pero bakit naging special case si cube? Kasi nga 'di ba, yung bawat dimension niya pare-parehas, which means yung haba ng sides niya, ganun din siya kataas, magkakaparehas 'yon. Kaya pwede nating sabihin na ang formula ng cube ay edge cube. Edge 1 yung unang dimension which is yung length, edge 2 yung second dimension which is yung width, and edge 3 which is yung third dimension which is height. So edge, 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 edge cube. At para sa ating prism-like, again, hindi ito prism, isa itong prism-like solid figure. Ito ay kabilang talaga sa mga non-polyhedron, yung ating cylinder. Nakuha natin kanina na area ng circle pi r squared times height. Yan, ganun lang pala yon. Ngayon mag-solve tayo. Solve natin tong 5 ito. Tigigisang example bawat pinakita nating solid figures kanina. Hanapin natin ang mga volume dito. Simulan na natin sa number 1. Ayan. So, triangular prism, kung saan ang altitude ay 4 meters, ang base ay 10 meters, at ang height ay 5 meters. Alam natin na ang area ng triangle ay product ng base at altitude divided by 2. Which means, sa volume niya, ang area nito ay base multiplied by altitude divided by 2 multiplied by the height. Okay? Ngayon, iaan lang natin. Ipa-plug in lang natin. Palitan natin ang mga dapat palitan. Ano? So, sa pagsasagot ng volume, matututo kang magpalit ng mga dapat palitan. Ayan. So, una, palitan natin yung base, which is 10. Then, yung altitude, sa given natin ay 4. At yung height ay 5. Yung 2 sa ilalim, hindi yung pinapalitan ha. Ang pinapalitan lang natin ay mga variable. Okay? Or yung mga letters. Ngayon, isolve na natin ito. 10 times 4, 40. Divided by 2, 20. Times 5, 100. And since volume ito, cubic units ang ating gagamitin. Meaning, the volume of our triangular prism with these dimensions is 100 cubic meters. Yan. Ngayon, tingnan natin ang rectangular prism. So, rectangular prism. So, ang area ng rectangle ay length times width, which means, para makuha ang volume, length times width times height. Let's plug in. Palitan ng mga dapat palitan. Length is 5 inches, width is 6 inches, and height is 7 inches. Let's solve. 5 times 6, 30. And 30 times 7, 210. Unit natin ay inches, at dahil volume to, cubic inches. Kaya ang volume pala ng rectangular prism na may ganitong dimensions is 210 cubic inches. Okay, di ba madali lang? Basta alam mo yung formula, walang kahirap-hirap. Now, let's go with square prism. So, square prism meaning ang base niya ay isang square. Kaya ang area ng square ay s squared. Which means,
Ang volume niya ay S squared times height. Then, let's plug in. Ang side ay 8 centimeters. Don't forget ha, may square yon. Huwag mong aalisin. And ang height ay 2 centimeters. Now, una natin laging sinasolve yung exponent. Exponent means times itself. So, itong 8 squared, kaparehas to ng 8 times 8. Dalawang 8 daw kasi yung exponent ay 2. Now, 8 times 8 is 64. Times 2, 128. Unit natin ay centimeters, kaya ang volume pala ng ating square prism na may given na ganitong dimensions is 128 cubic centimeters. Now, let's go with cube. Yan. Sa ating cube, so alam natin na ang base ng cube ay square, which is S squared. Kaya ang volume niya ay imumultiplied lang sa height. Pero since ang cube ay special case, kung saan ang ating side at ang ating height ay parehas ng sukat, pwede nating sabihin na ang volume ng cube ay edge cube. Kasi pare-parehas naman yung tatlong yon, yung S, yung isa pang S, at yung H. Kaya edge cube. Now, palit natin yung given na E sa ating E sa formula. Okay, palit natin yung 3. Don't forget na may exponent yon. Dapat hindi yun nawawala. Ang pinapalitan lamang natin ay letters. So, yung mga numbers, hindi yan pinapalitan. Kahit pa-exponent yon, hindi rin pinapalitan. Strictly letters lang. Yung tinatawag nating variables. Ngayon, makikita natin ito ay 3 cube. Ibig sabihin ng cube ay 3 times 3 times 3. So, tatlong 3's daw siya. Kasi cube yon. Ngayon, pwede na tayo mag-multiply. 3 times 3 is 9. Times 3 is 27. Ibig sabihin, ang cube pala na may edge na 3 feet, ang volume nito ay 27 cubic feet. Ngayon, punta tayo sa cylinder. So, ito medyo may kakaiba na sa computation nito kasi ang base nito ay circle. So, meron na tayong circle na base. Ang area ng circle ay pi r squared, which means times height, ang volume niya ay pi r squared height. So, ating i-plug in yung mga given natin. Ang r or radius ay 10 and ang kanyang height is 4. So, let's solve. 10 squared will give us, so ibig sabihin kasi nun ay 10 times 10, di ba? Kaya ang 10 squared ay 100. Times 4, that is 400. Ngayon, ang problem natin, meron pa tayo ditong symbol na pi. So, according kanina sa mga symbols to remember natin, ang pi, ang approximate value natin ginagamit is 3.14. So, palitan natin yung pi ng value na 3.14. So, again, ang pi ay irrational. Ayan ay walang katapusan. That's 3.1415 and so on and so forth. Pero, for the sake of computation, ang ginagamit nating value niya ay approximately 3.14. Okay? Now, let's multiply 3.14 times 400. It will give us 1,256. Kaya ang cylinder with these dimensions, ang volume niya ay 1,256 cubic millimeters. O, diba? Madali lang. Ngayon, tingnan natin kung nakuha mo talaga kung paano mag-compute. Try mo ngang sagutan ito. Yan, isang safe box na cube, isang jewelry box na rectangular prism, at can of milk. Ayan, favorite ko to Alaska, so pinapapa ko to noon. Kaya lagi ako napapagalitan. Tapos sa champurado, diba, ito yung nilalagay. Yung akin lunod. Kala mo sopas. So, ayan, can of milk. So, given these dimensions, ano kaya ang volume nila? So, pwede mong balikan yung mga formula at pwede ka rin bumalik sa part ng video na habang sinosolve ito step by step para guided ka habang nagsasolve ka. After you find your answers, balik ka lang sa part na 10. Let's see kung tama ka, okay? Let's go! Okay,
So, tingnan natin kung nakuha mo yung mga tamang sagot given this dimension. Una, yung safe box natin. Ang edge daw niya ay 17 centimeters. Alam natin na ang formula para sa cube ay edge cube. Palitan lamang natin yung e ng 17. And cube means 17 times 17 times 17. Okay, let's compute. 17 times 17 is 289. Times 17, 4,913. Kaya, ang safe box pala na isang uri ng cube na may edge na 17 centimeters, ang volume niya ay 4,913 cubic centimeters. Okay, so diba, ganun lang, madali lang naman. Now, let's proceed sa jewelry box natin. Ito ay isang prism. At alam natin ang formula nun ay volume equals length times width times height. So, ito madali lang. Let's simply plug in. Palitan ang mga dapat palitan. Okay, yung length ay 6, yung width ay 4, and yung height ay 3. 6 times 4, that's 24. Times 3, it will give us 72. Kaya itong jewelry box na to na may ganitong dimensions, ang volume niyan ay 72 cubic inches. And last one, yung aking favorite papakinoon, can of milk. Isang uri daw to ng cylinder. At ang cylinder ay pi r squared height ang formula for volume. Let's plug in. So yung ating pi, ang value ng pi na ginagamit natin ay approximately 3.14. Then ang radius natin ay 4. At yung height ay 12. Let's solve. Ngayon, ayoko may decimal agad sa aking kinocompute. So last one ko nang isasama yung pi. Okay? I'll focus muna doon sa mga whole numbers natin, sa radius and sa height. So 4 squared means 4 times 4. 4 times 4, 16. Times 12, 192. So inuna ko yung padulong part, kasi ayoko na meron na agad decimal para hindi ako mahirapan. Okay, now, dahil ito na lang dalawa, isa-solve ko na sila. 3.14 times 192, that is 602.88. So yung akin palang pinapapak na Alaska Evaporada ay may volume na 602.88 cubic centimeters. So again sa units natin, don't forget yung cube. Kasi ang ating tinutukoy dito ay 3-dimensionals. So ibig sabihin yung volume na yon ay para sa product ng 3 dimensions. Height, length, at width ng ating solid figure. Kaya cubic dapat na. So, hindi pwedeng centimeters lang ang final answer. Hindi rin pwedeng square centimeters kasi area yon. Dapat cubic centimeters para sa volume. Ayan. Ngayon, saang situation ba natin pwedeng i-apply itong concept na natututunan natin sa volume? Let's have this sample number 1. So, sabi dyan, si Toby bumili siya ng isang Toblerone bar. Alam niya naman siguro yung Toblerone. And gusto niya malaman ano daw ang volume ng box ng Toblerone na binili niya. Nung sinukat niya yung box, nakita niya na ang altitude ng triangle ay 2 centimeters, ang base naman ng triangle ay 4 centimeters, at ang height ng pinaka-Toblerone box is 15 centimeters. Ano kaya ang volume ng box? Of course, ang first step natin sa problem solving is for us to identify the given. Ano-ano ang given dito? We have our altitude na 2 cm. We have our base na 4 cm. And we have our height na 15 centimeters. Okay. Alam ko na yung mga given. Ngayon, kailangan malaman ko rin anong type ng solid figure itong sinusolve. So, walang sinabi sa problem. Pero makikita natin sa illustration given dun sa side, ito ay uri ng triangular prism. Yun pala yun. Which means, triangular prism yung sinosolve natin. And dahil alam ko na kung anong type ng prism siya,
malalaman ko kung anong formula ang dapat kong gamitin. Which is base multiplied by the altitude divided by 2 multiplied by the height. So dahil meron akong given at meron akong formula, pwede na akong mag-solve ng problem. Oh, diba? Ganun lang kabilis. So let's solve the problem. So ito yung ating formula. Let's just palit the variables there. Okay, so plug in lang natin. Ang B is base, which is 4. Ang A is altitude, which is 2. And ang H is 15 centimeters. Hindi pinapalitan yung 2 ha. Ayun ay constant. Ang pinapalitan lamang natin lagi ay mga letters or sa algebra tawag doon ay variables. Let's solve. 4 times 2 will give us 8. 8 divided by 2 is 4. Times 15, yes, 60. Which means, yun pala ang volume ng Toblerone box na binili ni Toby. Ang volume nga nito ay 60 cubic centimeters. Okay, and let's have the next one. Tingnan natin. So alam niyo naman to, siguro meron kayo nito. Timba. So very common to sa banyo ng mga Pinoy. Para pag walang timba sa ating banyo ay kulang ang CR life natin. So ngayon, sabi dito yung mga timba sa mga banyo ng mga Pinoy, commonly ay may radius na 20 centimeters at may height na 37 centimeters. So if we assume na yung mga timba natin ay perfect cylinder siya, ano kaya ang volume ng mga timbang iyon? Okay, let's find out our given. So nakalagay dyan, 20 centimeters ang radius at ang height naman ay 37 centimeters. Ngayon, alamin na natin yung mga type ng solid figure na ating sinusolve. So openly stated naman sa ating problem na ito ay cylinder. At dahil alam ko na cylinder siya, ang formula for volume ng cylinder ay pi r squared height. Okay, so yun. Pwede na tayo mag-solve sa step 4. Dahil pi r squared height yun, let's plug in. So yung radius niya is 20 centimeters. Yung height niya is 37 centimeters. And let's plug in the value of our pi, which is approximately 3.14. Ngayon gusto ko unahin muna yung i-solve yung mga whole numbers, yung radius at height. Mamaya ko na isama sa computation yung pi. So 20 squared means 20 times 20. 20 times 20 is 400. Times 37, that's 14,800. Ngayon, i-multiply ko na siya sa 3.14, which will give me 46,472. Kaya ang mga timba na common sa mga CR ng Pinoy ay may volume pala na 46,472 cubic centimeters. Yan. So okay ba? Nakuha nyo ba kung paano mag-problem solving pagdating sa volume ng mga prism and prism-like kagaya ng cylinder na solid figures? Ayan. Ngayon tingnan natin. I challenge you to answer this. Okay, ayan, tissue paper. Ang hinahanap natin dito is ano daw yung volume ng mismong tissue lang. Okay, kasi ang height nito ay 4 inches. Then, yung pinaka-tissue roll, meron siyang radius na 3 inches. Pero within the 3 inches, yung loob kasi niya, di ba may karton yon, tapos hollow yung loob. Yung pinaka-core niya, wala naman yung laman. Which is 1 inch ang radius nun. So, yung walang laman na yon, hindi kasama dapat sa computation ng volume. So, ang gusto nating mangyari, malaman ko lang yung volume ng paper mismo. Excluding yung core na hollow naman, hindi siya kasama. So, paano kaya yung gagawin? So, tingnan natin kung kaya mo siyang sagutan. Okay? So, yan, sige, pwede kang magsagot. Pwede mong i-pause itong video para pagbulay-bulayan itong tanong. And pag may sagot ka na, tingnan natin kung tama ka. Okay, let's see kung na-solve mo ito.
So again, hanapin muna natin yung given. So ang given natin dito is una for the tissue as a whole. Okay? And then, kailangan din nating alamin yung given doon sa hollow na core, yung butas. Sa tissue, pinaka-tissue as in buong tissue, ang radius niya ay 3 inches. And may height siya na 4 inches. And yung pinaka-core lang, yung hollow part, ang radius daw nun ay 1 inch. And ang height niya, of course, di ba, ang height naman ng core ay kagaya ng height ng mismong buong tissue. Kaya 4 inches din ito. Ngayon, alam ko na ang isang tissue, ang shape nito ay cylinder. Kaya, sa step 2, alam ko cylinder siya. Step 3, formula ng cylinder ay pi r squared height. Ngayon, ito na. Solving na tayo. Paano natin siya isa-solve? So, una, alam natin ito yung buong tissue. Okay, yan yung buong tissue, yung tissue roll. And ang radius niyan ay 3 inches. Ngayon, sa gitna kasi niyan, may hollow part. Ito yung walang laman. Yung hollow na core. At ang radius daw nun ay 1 inch. Ngayon, ang gusto kong malaman, kailangan malaman ko yung buong volume ng tissue roll. Tapos, dapat malaman ko rin yung volume ng hollow na core. Para pag alam ko na yung buo, aalisin ko doon yung part ng hollow. Para ang maiwan ay yung mismong paper lang. Okay? Para malaman yon, kailangan ko munang computein ang volume ng buong tissue. Okay? So, plug in natin yung values. 3 ang radius. Ang height ay 4. At, syempre, yung pi ay 3.4. So, 3 squared is 9 times 4, 36, times 3.14. Ang volume pala ng tissue as a whole ay 113.04 cubic inches. Ngayon, gusto kong malaman ilan yung tatanggalin ko, kaya dapat makompute ko yung volume nung tatanggalin ko, which is yung hollow core. So, ang radius nun ay 1, ang height ay 4, and of course, the value of pi is approximately equal to 3.14. 1 squared means 1 times 1, which is 1. Times 4 is 4. Times 3.14 is 12.56. Ang volume pala ng hollow core na aking hinahanap ay 12.56 cubic inches. Ngayon, alam ko na yung as a whole. Alam ko na yung core. Tanggalin ko na lang yung core sa as a whole para malaman ko yung volume ng paper lang mismo. Or in short, we can say that for the volume of paper only, I just need my whole tissue to be subtracted by the volume of the hollow core. So, ima-minus ko lang pala yung 113.04, yung buong buo, ima-minus ko yung gitna, aalisin ko yung 12.56. Kaya ang may iwan ay 100.48 cubic inches. Which means, ang volume pala nung tissue paper lang, hindi kasama yung hollow core, ay 100.48 cubic inch. Nakuha mo ba? Ayan, very good. Isa ka na talagang tunay na math wizard. So, nakuha mo yung ating sagot. Yan. Ganun lang mag-compute ng volume ng prism, ng volume ng prism light, which is cylinder, na ating solid figures. Okay? So, ito yung part 1 ng ating volume. May kasunod pa ito sa susunod nating video, which is pag-uusapan naman natin ang volume ng pyramids, volume ng cone, at volume ng sphere. Pero I highly advise bago kayo mag-proceed sa video na yon, focus muna tayo sa pagmamaster ng pag-compute ng volume nitong nasa video na ito. Kasi lahat ng isa-solve natin doon, dito manggagaling, may isang extra step lang yon. Pero everything is the same as this one. Kung paano tayo mag-compute dito, yun din yung gagawin natin doon, plus 1 extra step. Kaya, I highly advise, i-master nyo muna itong video na ito. At, yun lang naman, sana ay nalinawan ang inyong mga katanungan, nagkaroon ng liwanag ang inyong mga kalituhan, at nakatulong ako sa inyong pag-aaral.
Bye everyone!